Hello mga ka-friendship! Welcome back to my channel, it's Bell Topic Guide, ang ating kusinero ng Bahrain. Yes po, ako nga po. So today po guys, fish dish naman tayo. Isda naman ang ating uulamin at aming uulamin ngayong lunch. So ang description nito at ang recipe nito guys, ay may kita nyo sa description box below at sa end of the video. So ito ang ating banak o baby bangus. So luto na tayo guys! Hi friendship! Nagbabalik po si Bell Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Please subscribe, like, and share my videos. Thank you! Hello mga ka-friendship! Welcome back to my channel, it's Bell Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Yes po, ako nga po. Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo mga ka-friendship and welcome back again. So today, meron naman tayong iluluto na tsak na alam nyo to. Ito ay ang banak o yung baby bangus. Ang tawag nila dito sa Bahrain guys is made o mulet. Ang tawag nila dito. Actually, nakakawig siya sa bangus. Pero actually, napalagay ko paano guys. Palagay ko hindi siya talaga bangus guys. Siguro pinsan. Pinsan o malayong kapag-anak ng bangus ito. So anyhow guys, masarap ito na piniprito o iniihaw. Mostly sa kanila, iniihaw nila to sa Bahrain. At today, hindi naman natin iihawin. Ipipito natin siya, guys. At ipapares lang naman natin siya sa napaka-simple, healthy salad na arugula o yung rakat na tinatawag. Hindi ko alam kung ano sa Tagalog, guys. Nakita niyo naman, nililinis ko siya, guys. Kasi hindi ko na pinalinis sa supermarket o dito sa fish market namin. Ako na lang naglinis kasi madali lang naman din siyang linisan. So, ayan, guys. Inaalis ko lang naman ng hasang. Tsaka hindi ko siya binubukan ng gusto, guys. Pinipisil ko lang siya para lumabas lang ang kanyang bituka. Tapos, yun na guys. Tapos, sisisunin na natin ng Arabic spice guys para hindi siya malansa. So, ayun na nga guys. Keep on watching po. So, yun nga guys, tatapos tayo sa paglilinis ng ating banak. So, wash and drain na to guys. So, isi-season natin siya ng salt, black pepper, and chili powder. Yan guys, kung nakikita nyo, pinapasok rin sa loob para maging malasa siya. So, 1 kilo to guys. Maglalagay rin tayo yan ng black pepper. Lagyan na tayo ng black pepper at ng chili powder. Yes. Tapos maglalagay din tayo ng Arabic masala mix guys. Yun lang ang nilagay ko. So, ililink ko lahat ng ingredients guys, description box below, pakitingin na lang at sa end of the video meron na rin. So ayan guys, nilalagay ko rin yung Arabic masala sa loob ng made para mawala yung lansa niya guys at mamarinate siya ng gusto at yun na nga, yung ulamin namin ngayon guys. Walang masyadong ganap ngayon guys, hindi ako masyadong nagluto kasi ito lang gusto namin, isda lang. So, nakita nyo guys, ayan yung itlog ng maid. Ganon din ang ginawa ko. Aasinan ko lang, tapos ilalagay ko lang dyan. Tapos, pwede na yun guys. Nilalagay ko lang ng konting Arabic masala. Tapos, pagkatapos guys, maglalagay rin tayo ng coating, yung flour, para hindi siya tumikit sa ating lutuan. Actually guys, hindi naman talaga itong nadikit na husto. Pero, gusto ko lang din na maglagay para mas malutong siya ng konti. So, mga 1.5 o 2 tablespoon guys, okay na to. Tapos mamaya, mag-fry na rin tayo. So, walang masyadong gulay ngayon guys. Magsasalad lang kami. So, baka next time, maggulay naman tayo. Okay guys? So, ayan guys, nilagay ko na rin yung mantika sa ating lutuan o sa ating frying pan. Maglalagay lang tayo kapag medyo mainit na ang ating mantika. Ayan, ilalagay lang natin ang ating yung init o yung heat niya ay nasa medium high heat lang tayo guys at wag masyadong malakas kasi baka masunog yung flour coating natin. So, medium lang tayo. Medium heat lang tayo, guys. Tapos, maya-maya, kapag naluto na, ilulow lang natin. So, yan, isa yan sa mga technique, guys, para hindi siya masunog at hindi rin siya hilaw sa loob. So, yung salad namin, guys, yung arugula lang. Hindi ko alam, guys, kung anong tawag sa arugula o sa racket. Yung lasa nito, para ma-pepper siya. At lalagyan ko lang ng sibuyas, kamatis,
tsaka bawang, tsaka ginger yung yung rockets. Tapos yun na ang aming ipapares dito. So, kasi ito lang ang gusto namin kasi parang masyado ng heavy sa asawa ko kasi gusto niyang matry talaga yung meat o yung banak natin. So, ano bang mga ulam na masarap na ipares dito, guys? Marami pwedeng ipares sa isda, guys. Pwede kayong magpares ng gulay. Yung mga kangkong, yung mga kalabasa. Pwede rin na steam na okra. Yung ampalaya, pwede rin yung dahon ng ampalaya, masarap din. Pero hindi ako kasi nakakakita dito noon, guys. Masarap din na ipares dito yung pritong talong o kaya yung talong na ginrilled. Tsaka, yun, masarap nun, guys. Tapos may bagoong yan. So, ako, yung pinares ko naman talaga, yun lang, guys. Yung salad lang. Tapos, ayan, maya-maya, i-turn din natin siya sa kabilang side para makita natin kung luto na. Wala akong masyadong masabi, guys, kasi ito lang talaga yung ulam namin for today. Sana, guys, nakikita nyo lahat ng mga video ko about cooking. Madalas kasi kami nag-uulam na asawa ko, fish and chicken. Hindi kami kumakain ng pork. Minsan kumakain kami ng lamb at ng beef. Yun. Pero madalas kasi isda, tsaka manok, tsaka gulay kasi kami, guys. So, ayan. So, ibabalik na rin na natin ang ating banak. May mga video rin ako, guys, about sa danggit na nakaraan. Nagluto ako ng danggit, guys. Ang danggit dito, guys, malalaki. Baka gusto nyo makita kung paano gaano kalaki yung danggit at kung paano ko siya minarinate, guys. Okay? So, balik tayo maya-maya, guys, para sa next video. So, ayan, guys. Ito, second batch na to, guys. Kung nakita nyo yung parang bola o bola ba yan? Ayan yung itlog, guys. Nilagay ko na rin. So, naka-medium low lang tayo, guys. At para hindi siya, medium lang pala, hindi siya medium low. Para hindi siya masunog. So sa kabila, nagsain na rin ako. At, ayun na nga, kakain kami maya-maya na rin. So, anyhow, guys, nagpapasalamat ako sa inyo kasi nanonood pa rin kayo ng aking video at you support your channel, guys. At, guys, kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, please subscribe sa channel ko. Sa down below, guys, nandyan yung subscription button. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and share with your friends. Baka makatulong ang aking video para makagawa kayo na napaka-simpleng ulam. Ayan, guys. So, siya nga pala, guys, marami din salamat kasi lagi kayong nanonood uli ng aking mga video at wala akong, ito na ang ating fried banak na napaka-crunchy. So, yun nga, guys. Subscribe na kayo, guys. Nandiyan lang anywhere sa ilalim lang, subscribe button, like, comment, and share nyo na rin with your friends. At kung gusto nyo mag-comment, guys, at meron kayong gustong ipa-shoutout, please comment down below at para ma-shoutout ko sa susunod na video. So, anyhow, guys, ito na ang aming ulam. Hinintay ko lang aking asawa at magpapalit lang ako ng damit. So, maraming salamat again, guys, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking video. And see you in my next video. Take care of yourself and God bless po. Bye, guys. See you soon. Thank you po. So guys, what are you waiting for? Subscribe na kayo sa aking YouTube channel para updated kayo sa aking mga luto at sa aking mga ganap at sa mga showbiz happening. So kapag nag-like na kayo, i-share nyo na rin at push the notification bell para kayo unang-una makakapanood ng aking video. So guys, what are you waiting for? Subscribe na! Subscribe na! Subscribe na! Bilis, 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 bilis! Para ma-update ko kayo agad. Sige na, guys! Push mo na yan! Dali!
po si Belle Topic Guide, ang adik na kusinera ng Bahrain. Please subscribe, like, and share my videos. Thank you!